Meron man ka na inigamitan, so ano inigamit? Hindi ba transfer mo? Kasi, kahit mo nakaulang pa dyan. Hindi ito. Jim. Gamit yung dahil tayo. Puta, na sinasinda mo. Kasi gagamit ko ng ganyan. Alam, gamitin ko yun eh. Ano?
Off na dyan. Ano? Ano po na yun? Oh. Pero, dahil nagtulilo ko mong ano? Kinilin ko na itabla sa'yo. Buboy, may pangilaw naman sa may e-bike. Dahil sa may e-bike, Buboy, sa may pintuan baga. Yung, ano eh, kita ko ngayon Buboy ito. Yung pindutan. Yung kuya na. Yung may ilaw na.
Drop down. Down.
Route lang? Route lang na dyan.
Hmm. Akala ko ang tagal. Ano mo pala send mo, Han? Hindi mo pala tulong dyan. Pamundal dyan. Pag binigbi kita ng Ah, sige. Upload na kita, please. Ha? Upload. Tatawag kita? Hmm. Kaya, 1,000. so, 955? Hmm. Tatawagan kita doon. Magkano ba yun na? Tinawag ko ng tubig. Bigyan ako. Yeah.
Utang na. Ikaw. Pinakalaka ka na. Katulong na. Hey. Nagalit ka? Isda ka lang. Ano na, pinagawa na ano mo. Ano yung nagulong ko na katapos ng tawa? Kawasan sa barbela. Hindi mo yung mga nalawag mo, hindi mo. Bakit dito? Bueno, pero yun, pagkasan ba niyo, pagkakuan mo niyo? Kung ano yung nagagitan mo? Ikaw pa lang, utak na, ikaw pa lang doon. Ikaw pa lang na doon. Iwa ang utak mo. Ba't kanil? Oo nga, ba't kanil? Okay na to. Wow. Tapla? May pamandra ko yan. Hindi, ganun lagi mag-aaral. Ang gano'n? Mawala na po natin siya. Mouth yan, mouth. Ano? At yan na bang dito? Oo, ano ito? Ano yung naguslan? Yun. So, Pagkakas. Mura kung hawak sa mga ano. Mumura kung nakakabula. medyo ba rin? Yan, gusto na daw. Gusto na. Ang kain. Hey.
Ano yung pagkalit? Dua ka sarado. Meron ba? Ang meron? Ano kung sabihin kaya? Ano ka ba? Ano yun? Eh? Ano ba? Ha? Ano yun? Kaya ako
Ang kasawat. Open na? Open? Open na? Ay, sa tenda. Dapat di mo rin bubuhat, di mo kaya pa nga. Pwede pa mga. May mo kung sila pa rin. Tapos yun ay ito, Pandora.
1,000 per day. Ano talaga, ang kapag nagsabi yan, ano ang bayad ka rin dito? 950 ko na bayaran. Bayad ka na. Doon utangan dito, like naman yung utangan. Ano ba din? Hindi ko sumako yun. Ay, hindi ko na. May swap, okay na. Ha? Dali naman sila. Ano sa pagaliw? Kunya nag-utang sa buhay. Ano kung nakaregister na yung dito na yung mga nabibita. Puro off sa airline ka na. So, nakalamang nga yung pinili na ako sa ba? Ayun po sa may mga mga na makaregister ka no sa ma-register na talaga sa bago ano ano yung ika naman tapos ano ka na kung bakit okay meron ko mag-utang like mo ikaw pa ka na ibang sa papa na ano utangan ano baga ano yung mga tandang tindahan pa na tawag pa ang duwa duwa ng kautan na itong pila ako mga sa Liga State Porta naka hindi ko ako sa mga Porta na tapos may kulay
Magbibiyan ako na yun. Hindi ka na. Kaya inilip ako na. Yun na. Bakit ako? Hindi. Focus na. Wala kasi din. Paglukas ako yung sunay pasay ko. Dito ako, pero hindi ko na yun. Kahit sa TV, meron makikita mo.
Ano, kasi ang nilita ko niya, oh. Yung pala yung sa likod. Ay, nakamo. Ay, nakamo. Ako. Nakamo mo. Headshot. Gutom na ako. Kadang putak ko eh. Ano? Babong. What?
Kayo mapabot, pre. Pre. Wala lahat ng banan. At ina niya. Kaya ko yun. Hindi na. Na. Ha? Ha? Kaya na, pre. Kaya ko na, pre. Hindi mo takilap. Takilap. Takilap mo. Dapat mo ito din sa loob. Eh. Ano? Ewan ko. Nagtatal na ako. Para ano ko yun na. Ay, nakapuli.
Tapos sa imong tapos. Dahil mo siya naka-fix day. Hoy, abot ka naman. Abot ka naman. Alin nga, pati dumalit ako. Wala ba na pag nakata? Kapatid sa kamang kayo. May tatapos ka.
pumasok ng simang, wala kung hindi ka na yun. Matuwa na sila ako. Sumali ka na. Paano mo na mahal ka? Balik na siya na. Tino, Diretso. Bili ka.
Tingnan. Yan po, mag-work. Copy ka sa photo. Ay, sa rin. Oh, mag-salating. Wala naman.
Baliw. Alam din. Sige.
May kumain eh. Sige, mga tao. May pa rin tayo. Oo, balik. Balik. Patay dito. Kailangan
March. Ano yung community mo rin? Diba? Doon na ato yung holiday. Nangyari ka? Yan, ay makatulog. Kaya? Yun. So, hindi po kayo na, di ba, uy, di ba yung mga, sabi ko ba yung kasi mga, yun ang mga kapitaw? Kaya naman siya. Kaya naman siya. Di ba? Kasi kami, wala na. Bubuhot, bubuhot. Yung marakan, yung sabi niyo ba, ulit na lang? Yung sa dito,
Kanina po. Pero wala pa rin ako. Wala. Ako, Okay na to. tawa. Ako, madala naman na ito. Sir,
Dito na, ayun na. Ano? Ano?
Ang naman. No. Sunod din ko pa. Yan sa baba. Tahon mo niya sa yan.
Safe ba? Ay, tuloy. Kayo,
Dari ko, malapit.
Pagkatapos sa tray, tanggalin mo lang yung dating sa energy. Ha? Hindi ka kasama. Salamat. Wala.
kalbo.
Respect bagay.